Basta't sabihin mo lang ang nararapat gawin. Uy! Tol, sigurado ka ba sa gagawin mo doon? Ha? Sigurado ka ba di ako mapapahiya? O naman. Ba't mo na iniisip yan? Nakabahan ako eh. Ito nga bahan. Di ba pang ano susubukan eh. Basta, wala naman masama kung mapahiya ka eh, di ba? Okay lang yun. Di subukan ng ulit. Sige. Ay, nga pala. Pinibigay ko na kay Joel yung sulat kanina. So, anytime madam, papunta na yun dito. Okay. Basta, ano lagi mo tandaan. Gawin mo lang yung pre-practice natin. Okay. Maging natural ka lang. Huwag ka masyadong ano, parang nag-stutter ka. Salamat lang. Kaya ko to. Kaya ha? Huh? Papunta na yun dito. Yan na pala siya. Yan na pala siya. Ayusin mo, ayusin mo. Pinari, wala ko dito. Alright. You're a secret admirer? Bigay mo kay Lorraine, pero huwag mo sasabihin ako, ha? Okay. Yes po? Magkaroon na mapapagay lang ng lender. Oh, galing kanino? Hi, Lorraine. Gusto ko lang sabihin na tagal mo katang gusto. Pero ngayon lang ako naglakas ng loob na sabihin sa inyo. Lorraine, I like you very much. Stop. Sorry, but no. Well, it's not because hindi kita type. Wala lang talaga akong plano makipag-date. So, please stop. Anong nangyari? Masabi? Ang sabi ko sa'yo, ma-reject ako eh. Sakit ma-reject, tol. Iris, wala naman ma-reject eh. Hindi naman doon lahat nagtatapos eh. Tsaka, kasama naman lagi ma-reject eh. Hindi naman kasi lagi makukuha mo yung isang bagay ng mabilisan. Tsaka lang talaga rin. Anong nagagawin ko ngayon? Pag-isipan natin. Marami pa rin naman tayong pwedeng gawin. Sana nga. May nang-reject na din ba sa'yo? Oo naman. Tao lang din naman ako. Pero alam mo, minsan sa mga ganyang bagay, minsan pag na-reject ka, okay lang naman din lumaban. Pero pag feeling mo nasa maling bagay ka, nasa maling peso, posisyon ka, minsan okay lang din mag-move on. Kasi yun talaga eh. Alam mo yun, yan naman yung mga bagay na dapat tinitimbang mo sa sarili mo kung tingin mo ba nasa place kang tama or nasa mali ka. Tsaka, alam mo, di pagkat ganyan nangyari, ganyan na lang lagi. Darating din yung taong deserve ka. Tulad ng sa inyo ni Fifth. Hello? Oy, saan nga ba dito yung pet supplies? Kailangan ko kasi para sa clinic eh. Ah, okay, sige, sige. Alright, thank you. Kim? Oy. Hi. Sean. Hi. What are you doing here? Wala naman. May bibilin lang mamaya. Ah, okay. Ikaw? Wala. Titingin lang sana ako ng mga pet supplies. I see. So, who's with you? Wala. Ako lang. Okay, so, may I join you? Ah, sure. Sit down. Alright. Order ka na lang. Alright. Talagang dito pa tayo nakita, no? Yun nga eh. Talagang meant to be. Anyways, bakit mo ba pinili yung career na pagiging pet? Well, bata pa lang ako, mahilig na talaga ako sa animals. Pet lover talaga ako. I see. Yeah. So, kamusta si Chuk-Chuk? Oh, okay naman. Ayun, medyo masigla naman siya ngayon. Hindi na siya may... Wala na siyang sakit ngayon. Pero, pansin ko kasi si Chuk-Chuk medyo... Sometimes matamlay, minsan okay naman siya. Ano ang problem mo? Siguro kailangan mo lang siya ilabas-labas. Okay. Yan, walk mo lang talaga siya. Spend more time with him. Siguro nga kulang na nga yung oras ko para sa kanya. Sige. Gagawin ko yan. Siguro kahit 1 hour a day, pwede ko siyang ilabas sa house mo. Good morning. Parang magising na din ako ng maaga. Usually kasi late na ako magising. Yes. Okay, so may dahilan na ako ngayon kung bakit ako gising na maaga. Yes, sama na sa lifestyle yan. Yes, yes. Okay, so how's work? Alam mo, hindi ko alam. Hindi ko ba alam kung nag-i-enjoy ba ako dito sa ginagawa ko. Pero I know this is my passion. Pero hindi ko alam kung bakit ako nasi-stress right now. Well, that's normal naman eh, di ba? Kaya you need to find balance, di ba? Well, tama ka dyan. Pero alam mo, happy ako. Before kasi may-ari kami, yung family business namin. May-ari kami ng cupcake shop, bakery. Pero hindi talaga yun yung gusto ko. Ano ba kasing gusto mo talaga? Eto, magiging fashion designer. Alam mo, naging matinding usapan din ito with my parents before. Kasi dati pinipilit talaga nila ako na pumunta dun sa business na hindi ko naman gusto. Pero at least now, I'm doing what I want. Yes. Pero, alam mo yun, stressful talaga. Pero siguro dahil lang talaga dun sa boss ko ngayon eh. Pero anyways, di mo na kailangan yung balaban. But nevertheless, you should be proud of yourself because you followed your heart. Di ba? Worth it. Ano mang stress yan, worth it. Basta, ano may ginagawa mo? Basta passionate ka doon. Alam mo, kinikilig ako sa'yo. Dami mo sinasabi. Alam mo, ikaw talaga yung kailangan ko ngayon. You're the person that I need right now. Kasi nga, hindi ko na talaga alam yung gagawin ko. Pero, I'm thankful you're here. You're welcome. Samahan mamaya. Alright, sure. Saan ba? Ay, mga bibilin mo, di ba? Yeah. Ah, sige. Tapos, segue na rin tayo din sa mga pet supplies na kailangan ko. Okay? You need to spend more time with your pets. Okay? Therapy naman kasi talaga yung... Therapy, yan. Bakit? Fifth, please. Tulungan mo naman ako. Kailangan ko ba rin ng tulong mo? Gustong-gusto ko lang talaga makabawi kay Zeke. Nagbawi? Para saan? Mabang kwento kasi. Pero sige na, please. Tulungan mo ako. Tatanungin ko tong isang malaking utang na loob. Na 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 na. Mr. Fuentes, wala man lang pag knock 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 on the door. Sorry, nabighani kasi ako. Kala ko sirena. Ikaw naman. Anyway, andito na pala. Tapos na pala yung evaluation ng mga bagets. Actually, kala ko nga kahapon mo to kukunin eh. So, inintay mo pala ako kahapon. Actually, very light. Ano ba yan, Mr. Fuentes? So inappropriate. Bakit? Nabastos ka ba din, Jelai? Ano ka ba, Mr. Fuentes? Bastusin mo lang ako all you want. So, pinapayagan mo na yung permission ko na maligaw sa'yo? Ano ka ba? Of course. Single naman ako eh. Talaga ba? Pinapayagan mo na? Yes! Salamat! Mr. Fuentes, pwede bang hinahinay lang? Mahina ang kalaban. Basta't sabihin mo lang yung nararapat gawin upang ikaw ay mapag-ibig ko. Lahat ay kakayanin, di ako magrereklamo. Basta't sabihin ang gusto.